Kamirawon lang boy ha. Kamirawon lang. Dahil mapula. Hindi masyado mapula. Parang orange lang siya. Yan, may nakita ko nyo na. Pagpapos ko nyo. Daming ibon. Makain ng mga ibon. Pinagtiyanir ako paano kanina? Grabe yung pinagtiyanir ako. Hindi. Ano tayo? Uy. Eh, iyo. Lain. Nadala ko, may layat. Kanta. Padihipon yan, takong gulo yan. Grabe man. Ayun na. Ayaw mamatay. Ayun, ayun. Yun, ayan yung pulahon. Oo, tirahan yan boy. Sayang yan. Okay na yan. Ha? Maliit. Sayang din. Nakachamba tayo ng malaki. May huli na rin ako dyan kanina eh. Bago ka dumating. Oo. Gilid. Ayun na. Yan, sa gilid. Yan, sa harapan mo. Yun na, sa harapan mo, pagilid. Wala. Kaya man palang inaanod ako. Wala. Ano? Di yata eh. Ano? Alsain mo nga. Oh, ayan. Text sa'yo eh. Yun na yun eh. Oh. Ano pa man yan? Dara na pakadi. Pwede na yan. Kung nakachamba tayo ng malaki. Kasi may huli na rin ako dito kanina yung bago ka dumating. May huli na ako dito mga kaibigan bago siya dumating. Kinuha niya yung cellphone. Eh nauna na ako maghanap. Nakachamba ko ng isang pango na malaki. Kaya hindi ko na videohan kasi kararating lang cellphone dala-dala ni Buboy. Ayan o.
Ano, marami-rami? Malalaki na tong hipon. Ano, lukban nun ha? Hindi, yung kinukusido na to. Hipon na kinukusido. Malalaki, sobra. Sobrang laki. Sa sobrang laki, hindi naman. Buwat-buwat. Saan? Oh, kita mo. Sayang din yan. Tara. Walang hipon dito sa Sayang din. hipon na sobrang liit. Comment na lang yung bibili. Nawarang ka? Diyan, banda? Sima? Oo. Dito nakita, maluyan matata. Oo. Yan daw kung mga nakita niya. Mga kilit ko naman kanina utot dito pala. Balik tayo boy, wala dito. Gawin mo lang, kung punduhan ko na ha, makina. Uwi baga. Uwi baga ako sa unahan. Punduhan ko na. Oh, dako yan. Oh, sayang ka yan. Yo, namaste yung makita yan. Sana hipon. Yo, kapula ka yan. Takapay ka. Ikaw mali. Ikaw pa mawaw mali. Yung mata mo, matang kwago yan. Asa ang Matang kwago yung mata mo eh. Magmawaw mali ka pa dyan. Ay na. O yan, sa tungod mo, basilahin yan. Yan. Ano? Wow, mali. Akala ko ang husay-husay ni Buboy. Usay, ikaw yung nagpatira eh. Putik pala. Dulipay mga kaibigan, dulipay. Boy, kala ko na pagkahusay mo na. Ay, dulipay sa pilo. Kaya hindi ka nagkakasyuta dahil pati putik eh. Sisimain mo. Nako, pay garom. Nakakarto. Wala ka talaga. Karga. So, sabi ko nga putik. Oh, may naman. Yung dati pa yan. Yung sinima natin yung ganina. Wow, mali. Wow, mali. Wow, mali. Mahala, iwan ka. Naku yan, boy. Naku. Mapula akong, boy. Hindi nagkata ng makina ta. Hindi ka ng makina ta. Tukon yan, ay. Ayawan niya pag ano. Yan, di ho. Yan, tukon yan. Para ni Hanay. Taka makita ta. Kahit busada na. Busada na. Sabihin ko ha. Uy, at pasan na. Ayan. Sabi, tulog sa kaya no? Atasan. Atasan yung sakaya. Atasan kita it, boy. Yan. Yan, yun yan. Yan, buka na. Uy, natungudan mo na. Yan. Yan. Diretso, pakade, kidit, pihit. Yan na, laog na ho. Ba't ako, kada ko kayo nakuha ni Ruli? Kumatano ka tayo na sa niyo, yung pa yan. Nakuha! Padaw yan! Ang laki ng nadali niya. Ang laki na nadali nung kasama namin, no? Ito rin. Pang malaki-laki rin ito nadali natin. Padakula! Bimilog na! Bimilog na yan!
Wala boy, pasiguro ata masakit tulos ta. Sa dayan na dahil ta. Yun. Ayos. Sakay na, dadok. Dako ito yung dahil niya. Puno sa bulsa. Ay, masaniyok. Nataktaw ko. Sige, sige, bira na. Wait. Kung grimabi ng bayong mo. Kasi nagbirilog na. Wala pa. Awa yun sa unahan. Puto ho. Oh, nagpipirisik na nga ni ho. Busada na ata. Kababaw lang man. Oh. Ayan o. Dali yung magdalagan. Ito. Ito. Ano. Basta sa parangan. Ayan. Ito. Yan. Yan. Pagpirisik na o. Takulong dito. Wait na, alsa na. Yan. Tataw. Dami. Baga tayo, iiwanan tayo. Grabe pa dito. Baga natin, iiwanan tayo. Grabe pa dito. Grabe pa. Iiwanan tayo ng bangka. Ano na? Hindi ko nalagyan ng angklam. Madalagano na. Madalaganon. Ayan o. Okay. Alisan na yan. Dumaan ka. Gubaton ng pagsulong mo kayan. Dahil man ya. Kaya matukta naman pa no. Hindi yan. Wala ko ipapatira sa to. Ito, nakita na naman. Right, palisan na yan. Tampag sulong mo, magbaton. Kita ni Mani parang alit-lit. Kasi balak. Nakilan ko, ayusin mo. Lapad niyan. Lapad niyan boy. Ayan na, papunta na anod talaga dito. Karani mo na kayo. O yan, halakad na. Nagtutok na. Oo. Dati ko nga nakapisang. Napisang mo na nga ng bandang gilid. Balikan mo niya, nagilid. O, ayan na dihan. Ayan na dihan, balikin niyo. Balikan mo niya, boy. Walaw ka niya sa bulsa yan. Yan. Oh, wait, buka na. Daya, di na. Yan, diretso ha. Ay, pagpagilid na, pakadikit-dikit. Yan. Oh, minsan mo na. Ay, talsa na. Saan lang ba? Hindi naman. Hindi na. Go pa? Go pa man kayo, chikitis. Oh, dahil na.
Wow, ang dami! Woohoo! Sabi ko na eh. Dito lang pala sila. Dito lang pala sila. Okay, may bunit pa yung ano mo. Yung ang laki mo. Dahil sa bitso. Narisingian mo eh. Lusot. Gusto ka? May bunit. Daming tira sa lambat. Ito na! May bugbaga! Hoy mga kaibigan, mukhang swerte tayo ngayon. Nakatatlong tira na tayo ng malalaki. Ayos! Ang huli natin oh. Makarami na. Pero nawawali kami ng isa. Yung potik, sinima ni Buboy. Ang dami. Ang dami. Lamang. Puno. Oh, wala. Angatin mo na boy. Angat na. Last na siguro yan boy, uwi na tayo. Tama na siguro yan. Nakarami na tayo. Ako palang buyer. Walang buyer. Aputin mo si Kuwi. Tumakwa pa siya kundi. Dito makuha na. Hindi, Sabi kanina. Hindi, tayo katunga kanina. Ang katunga, ang bag nasa ibabaw. Iyon itinda ko ang bago. Ito mo ito na una. Yung marang stooping. Ha? Aram ko. Puton hipon oh. Doon yan eh, oh. Grabe ng babayong. Nakuha si Mang. Grabe ang bayong. Puto sa may kao, isa may titira. May kao yun. Oh ha! Parang bukas. Bukas. Pag bukas yan, di sayang din yan. Okay. So yun mga kaibigan. Sana may mag-donate sa amin pang video. Uwi na tayo. Hanggang dito na lamang tong video. Ayan, nahuli natin oh. Napakarami. Oh. Isang sako. Isang sakong hipon. Kahit nawawali si Buboy ng isang bisis. Oh, hindi ako siya. Ayos pa rin. Sabi niya, gipaw daw. So yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nanood sa amin lagi. Yun, hanggang dito na lang. Bye bye.